mga subscribers, yung ating next course, next course dito sa may dating sentro si Ate Banji. So siya po almost finish the stock. Siya po yung ating pumungan dito sa may dating. Samahin po guys. Check natin guys kung available siya ngayon, available schedule po siya ng therapy. Ganda rin sa babutikin ng dating. Simentado na mga guys, mga subscribers. Ayan. Okay, ayun ba yun? Ito yung bahay niya. Mel, kaway ka pa. Yan, kaway. Hello mga subscribers like guys. Ito po yung ating bagong stroke patients po natin. Ito po si Ate Banji Malang Simentilla. So siya po ay almost 2 years ka na stroke. So tayo ka ate para makita ng mga subscribers natin yung ating ginagawa. Uy, dagdag lang. So ikaw ay almost 2 years pero na-therapy ka ilang buwan lang? Ano mas 2 months So ata. 2 months ka lang na therapy. So after ng 2 months mo, bakante na lahat yun. Sa loob ng 2 years, walang therapy. So taas mo nga itong kamay mo. So yun po yung kanyang problema. Yung kanyang kanang kamay. Ayan, at saka yung konting lakad niya po. So, ano pakiramdam mo ngayon? Nung may stroke ka, nung hindi mo nagagawa? Marami. Yung kay basa, itang ba mababang na ko. Tagalog. Malagan mo naman to. Oo. So nakakapag-share ka na mag-isa? Hindi. Kaya may lalay ka? Wala lang. So mga guys, ito po yung kanyang problema. So watch niyo po till the end yung kanyang recovery. At samahan niyo po kami sa aming therapy nito. Yes, mga subscribers. So ito yung ating actually. Yan, yung kanyang best friend niya. Best friend natin Banji dito sa kanyang pagkaka-stroke. So yung maalalay. So yung masipag nating tagapag-alaga natin Banji. Nakababatiin? Asawa? Batiin asawa? Ikaw, shout out. Nakababatiin? Shout out! Shout out tayo. So shout out sa lahat ng mga Manang Clan. Manang Clan family sa inyo lahat dito sa dating. Shout out! Sa salak. Sa lahat ng mga salak po sa dating Salak Clan Gutierrez at Kagyat Clan sa inyo lahat dyan. Shout out. Ikaw bati ka. Ano na bati? So actually po, ito na po namin second therapy. Before po, hindi kami nakapag-vlog ni Ate Banji kasi nga yung cellphone ko may problema. So this is our second therapy. So siya po ay mag-undergo ng MWF. Ayan. So, ipray mo na kami. Pray tapa. Tatama ako. Kita, dumuro ka na. Ininimang i-pray muna kami bago mag-start. Let's pray. Let's pray. Sabi nga sa Mateo 6:33, pag sumakitan muna pagkakama ng Diyos, ang ating bagay magkakaroon. Exodus 15:26, ang Diyos pa yung ating mga. Ama, salamat po Ama, at ito yung gusto na ako pinunta mo rito, at travel, pag-ibang nakari, hanggang nagaling pa rin yung maayos mo. Samahan po kami Lord God sa mga therapy, i-bless mo ang kanyang pamilya at si Ate May ang kanyang pamilya. Bless us always, Lord God, and our Father, and bring out Lord God, a blessing to us. Muli Panginoon, ingatan niyo po kami sa masamang Espiritu at sa mga masamang. Bless my hands at therapy kay Ate Banji. Sa pangalan ni Jesus na aming kabulitas. Amen. Okay? First of all, ang ating gagawin, mag-actor siyempre. Ayun na, Ate Banji, yung ano mo na. Yung water mo. Ano, Lorgan, pintala na mo, Lorgan. Sabi na. Yan, Water, ganun. sana may kayo ako. Karugurang niya ako muna. Assistant. Si assistant. Yapin babayad ka pa tamay tumabali. Dito nga lang dahil. Yung, ano mo?
Pasandok. Wala na. Pasandok. Nang... Mapali, siyempre. Ba? Kutsara. Kami ng kutsara. Yan. So, gagamit ko tayo ng hot stone. Lulutin ko muna ito. Hi guys! Babalik ulit kami ni Ate Banji. So, we will make therapy yung kanyang kamay. Siyempre, focus po tayo dito mga subscribers, likers. Para naman na tuloy-tuloy yung kanyang kagalingan. Bagyan mo. Oo. Hindi din bagyan. Hilamos na lang. Ano? Pasang na lang. So pagka po nagte-therapy tayo mga subscribers natin dyan, ano lang po, hindi mabigat yung kamay, dapat po mag-aang yung kamay ng therapy kasi po magkakaroon ng hematoma o pagdurugo o mancha, tinatawag ng marikinitim. So hematoma po tawag doon, pagdurugo. So dapat po ang therapy natin sa ating mga pasyente. Nung tinatherapy ka, puro kuryente lang. Walang ganito. Meron din. Meron din, Pero sandali. sandali lang. Kumusta yung isalita mo? Ano pa rin? Oh, diretso na nga eh. Makanta ka ba? Oo. Kinakausap ko ba lagi ni Ate Mel? Hmm. Diba na? Kausapin mo lagi ito ha? Kasi Ito. Ayaw mo ito? Yan. Wala babatiin, mga ano mo, mga mag-anak mo. Mga kapatid mo. Ay nga pala, advance pala graduation sa aking anak na si Ajang sa'yo. Congratulations sa kanyang this August. Siya po ay teacher. Congratulations sa kanyang award. Cum laude. Champion. At sa akin si Angelica na nagbubuntis ngayon sa iyo. Angelica, ingat ka dyan anak ha. Ingat ang baby. Ang apo, ingat-ingat. At sa Pandakaki, si Ate Mulet, sa kanyang pamilya, sa lahat ng aking mga kapatid sa inyo lahat, shout out! Gagala pa niya. At ang mga buwiklaw ng Pandakaki sa inyo lahat, shout out. So shout out na. Shout out natin siya. Ano mo ito ha? Pagka nakay siya timbal natin. Yung mga ginagawa natin therapy. So ito pinapag sa mundo, pinapag ito. Kaya? Kaya? Makakuha tayo ng bagong kasi sa may San Agustin. Stop din, malaki. Sumagay siya 3 times. Nagpatingin kasi na. Tingin sa mga. May dito. Straight to the relax. Relax. Alam mo? Walang buka. Puro close ka lang open. May problema mo tayo. Walang open, puro close. Eh mami eh.
Hindi ka kakapit. Huwag mo kakapit kay mami eh. Ano, oo. Nebo ka. Masikbal na eh. Alam mo kaya ko ah. Masakman. Ano ba yun? Oo, iya. Mamaya ka. Ay, mamaya. Nariya kasi mo yung panito. Kasakit. Sa akin eh. Hindi mo 2 years eh, no? 2 years. Bakit nagpatelepo lang after 2 years? Nung after 3 months. Kaya kabisa ka nila? Hindi. Actually, the problema ng mga pasyente natin. Kaya may mga nag-sponsor. Kaya nga si Madero mag-camping eh, tumutulong tayo sa mga. Pero nga singkit-singkit na. Ito, sabi niya. Sabi ko. Merong dinulubuyas sa bayan daw. Yan, Kasi naman, dahil talagang actually, talagang mataas nga yung sigilan. Kasi talagang nalaguli. Pero may therapy ka ginagawa. May service ka nga diba? Oo, di ba kasi kayo? Yung ati lang ka ate. Yan eh. Nakagawa na. Stroke lang. Kasi gatsa yung mga gatsawin. Kasi malawag kita, travel mo pa eh. Panta ka gatsawin. Malawag yun. Tapos malapit na mo kayo ni. Siya na ako kayo tayo. Sa Agustin. nakamatutut ka na. Hapon na na. Ako ba? Ayun, kasi ati ko pang cause mo yun. Orang ka pamunta. Talaga Pauline na yun. Sa bulan yun. Gamang pa mo siya. Nalakad na eh. Pauline. Susula po ni Pauline. Taas mo nga tayo. Sige. Sila. Sila. Sige. Dan. Yan. So, okay. So, ito yung kanyang, this is our second therapy siguro. So, ito pala yung kanyang nagagawa sa kanyang kamay. So, wala pa yung talagang hindi na nagagawin diretso. At wala pa siyang open. Puro closed pa lang siya. So, abangan niyo po yung aming mga latest improvement. Hanggang sa muli po. Ito po si Madam Magkepeng, ang aking pasyente si Ate Banji, at ang kanyang best friend, si Ate Merda. God bless po. Come on. Sige na. Laro na. Laya. Ayan. Ready? Tulong. 1. Okay, very good. Sige. 2. Okay, 3. Yeah. 4. 5. 6.
7. Sige. Manali lang. Sige. Danda lang ha. Yung ulo mo, tayo yung taas mo ulo mo. Yan. Danda lang. O yung ulo mo. Diretso ulo. Diretso lang. Yan. Sige. Yan. Yan, lalay. Relax. Very good. Okay. So, ito po yung ating stock patients po. Si Ate Banji. Dito sa mga dating Sentro Arayat, Pampanga. So, ito po yung kanyang this is our second therapy. Yung konti. Yan. Paglalakad ka diretso ng konti ha. Danda lang natin ha. Sige te. Danda lang. Yan. Kalakalali mo. Yan. Sige. Step by step. Close. Kay balancing. Kay very good. Yan. Sige. Relax lang ha. Relax lang. Doon ka na upo. Doon ka na. Higa ka na ron. Ano ka? Relax lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hold. Relax. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Relax. Relax. Relaxing. Okay. Relax. Good. Relax. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. This is powerful for the low extremities, mga subscribers cycles, bilis po ito pag stroke patients, but kailangan may konting pag-iingat po tayo. Kasi po napakadelikado po ng ito pong cases, mga stroke cases nito. Angat mo. 1, sige, baba. 2, sige, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Relax, relaxing. Come on. Fast. Ready? And 1, and 2, and 3, and 4, 5 lift. Very good. Relax.